Di asa tong linya karon si Baguio City Mayor retired general po na si Mayor Benji Magalong. Mayor Benji, may buntag. Mayong buntag, mayong buntag sa ating mga kababayan dyan sa Cebu. Sir, At sa worldwide. Visayas. Worldwide madungog ta tungod sa atong live streaming, sir. Una namong pangutana pangutana po ni sa mga netizens labi na gid sa abroad. Murag imuha man ginding 40 sa imuhang perspective lang, sir. Initial. Kinsa man gyud ka ang namakakato on both side, ang NBI or ang PNP or ang kantong mga taga-usaa? Okay. Alam mo kasi, Kuan, Oka, Mm. daghan na lagi itong mga intriguing news diha, ano? Mga propagation ng haka-haka, Mm. mga lies, mga intriga, paninira. No? Kaya mahirap magdagdag. Huwag dapat tayo magdagdag kasi lalong nasisira ang ating institutions eh. Lagi. Siguro pinakamaganda dyan, mag-conduct na ng investigasyon para malaman na yung katotohanan. Mm. Hindi yung kung sino-sino na lang ang nagsasalita dyan na nagmamagaling. Hindi naman alam yung actual fact. Dagang kay may laki. No? So, Tapos sometimes, politically, I would say twisted. Ano? mm. Kaya mabuti siguro, imbestigahan na yan. Pero ang question is, sino mag-imbestiga? Ay, the No? best question, sir. Sino ang merong kredibilidad? Oh. Kaya dapat talaga mamili ng isang tao na maglilid ng investigasyon na may kredibilidad para Bitaw? may kredibilidad din at may reliability rin yung findings niya. Otherwise, gagawa na naman ng intriga din pag hindi satisfied yung mga tao tungkol sa kredibilidad ng mga imbestiga. So, Para at least once and for all, maklarify na lahat. Kasi lalong araw-araw habang pinapabayaan natin na kung sino-sino na lang ang nagsasalita dyan, gumagawa ng mga haka-haka opinion, lalong nasisira yung mga institutions natin. Nasisira rin ang Pilipinas. sige, good there. In your time, sir, as Sundao and then eventually nahimong PNP officer yun. Sir, first time ba ni nga nahitabong gisung ang usa sa mga institusyon na to like ang Senado? Well, lagi naman may mga intriga na yan dati. Mm. Lalo-lalo na pagdating sa mga ganyan, na mga impeachment. Alam mo kasi, kaya na-complicate itong issue na to kasi may incoming impeachment. Tapos, may impeachment trial. Tapos, napatong issue kay Senator Bato. Mm. Tapos, meron pa yung coup, di ba? Tapos, biglang nagkaputukan. Mm. So, ibig sabihin, na-complicate na. At sometimes, tayo bilang, an ordinary observer, sometimes kino-connect natin lahat ito. Mm. Tapos gagawa na ng buong kwento kung ano nangyari. Doon na lalong nasisira, twisted na yung facts. Kaya kailangan talaga may establish yung facts. Pero yung tanong mo kanina na meron na bang mga ganito? Yes, nangyayari naman yan, except syempre yung barilan o yung paputok. No? Yung paputok na yan. Although meron akong mga napulot na mga kwentay na mga some details about what really happened. Pero for the meantime, ayaw ko munang banggitin kasi kailangan ko rin, as a former investigator, gusto ko rin may establish, ma-validate. Lagi. Kung ano talaga yung nangyari doon. Kay Pero yung pag-connect-connectahin mo lahat, na parang akala mo, alam mo kung ano yung istorya, doon nasisira yung doon na-twist yung mga katotohanan. Kaya paimbestigahan na lang. Sir, ang imo mangyuding 40 ang investigation veteran investigator, sir, kanang unsa man, what if ang gobyerno mo tap nimo to investigate as independent nga investigador? Are you willing, sir, on how if ever andam ka nga mo investigar ani independently, sir, on both side bisag kinsay maligsan? Well, kung kakausapin ako na mag-imbestiga, then
just to ferret out the truth, then, bakit naman ako tatanggi? Mm. Para ma-save lang itong mga institutions natin na to, hindi ako tatanggi. Maski marami akong trabaho mayor, pero siguro, meron tinatawag na higher calling para lang ma-establish yung facts surrounding all these incidents. Mm. So, sir, pananglitan, kay naaron giingon nga joint investigation ang NBI, ang police, or even gani ang Congress, doon ako na, in aid of legislation lang ang sa Kongreso, both houses of Congress, ang mababang kapulungan, ang Senado. Sir, sa manggi pananglitan, kinsa may, ang balik ko sa imong question, kinsa may mo imbestigar sa mga investigador, but kung pananglitan, ang kaning mga senador mo imbestigar unya i-contempt na man to kuha nila earlier na statement nga i-contempt ang mga taga NBI di maghani mo samot ka risgo unya hinuon kon adto sa Senado pamrisohon ning mga giingong mga ilang gipasangin lang mga NBI agents. Well, alam mo kasi ang nangyayari dito, he said this, he said that. Yung the other side naman, he said this, he said that. Everyone is accusing each other. Because kulang ng hindi ma-establish yung facts of the case. Kaya nga, ang nangyayari, different sides are accusing each other. No? While they continue to accuse each other, nasisira yung mga institution. Kailangan talaga na, as soon as possible, kailangan talaga magkaroon ng investigation. Pero sir, unsa magi correct word ni eskapo or voluntaryong nilakaw? Kay mga maginikar sa mo ron ang kasagaran nga nanggawa sa mga storya gikan dito Senado nga ni eskapo daw og Ari Speakers ni eskapo pero ang Ari po Speakers gahabig niingon nga voluntaryo rin siyang nilakaw kay wag to man sa 72 hours nga ang ipa-comment sa Supreme Court. Well, siguro, di ba, unang-una, no? Sa akin lang, from a very objective your perspective point of view, very objective lang, ayaw mo manira, ayaw mo latkan. So, dumating siya, he presented himself sa Senate, he was placed under protective custody, and then he left. Di ba? So, yun ang siguro ang tingnan natin. He left. So, umalis siya. With regards to ano ba yung intent niya, ano ba yung motive niya, yun ang mga kailangan i-establish. Bakit? Umalis siya. When he is in fact in protective custody. Diba? Lisura man basahon ni Mayor Benji. Now, karon ang imong kaning ilahang siging pasangin lanay on both side, definitely politika gyud ang original ani nga mo sinugdanan ani. Now, kung atong basihan ang ingong eskapo or ni biya lang o nga wa gid sa sitaha sa mga taga-usaa. Now, sir, pwede ba sa inyong practice, sa inyong command, sa imong time, pwede bang dili ka mo coordinate sa bisan unsa, not only the institutions, but kanang mga LGUs, kanang mga police stations nga aduna mo'y suspect nga inyong dakpon dito on that area, dili pa diay kinahanglan kung mo coordinate kay basin para dili walay misencounter. Well, very important yan. We have learned our lessons in the past. Diba? Marami ng lessons yan na pag walang maayos na coordination, lalo-lalo na sa mga certain very sensitive na o critical na mga operations. Law enforcement, I'm talking about law enforcement o kaya military operations for that matter. Kailangan talaga yung tinatawag na C4. Communication, coordination, cooperation, and collaboration. Importante yan C4 yan Without, if you violate yung C4 principles na yan, diyan na nagkakaroon ng complexities, confusion, tapos in most cases, nagkakaroon ng misencounter. Kanagyan mo yung risk kayo. Pag nagkaroon na ng misencounter, different sides are accusing each other.
Tapos, ang masama nito, ang pinakamatindi nito is kung may namatay pa, di ba? May nasaktan. Mas matindi yan. Kaya nga, importante rito na dapat transparent tayo. No? Maski na kahit papaano, pinagdududahan mo yung kabila, pinagdududahan mo yung, kahit papaano sa isang organisasyon, meron kang pagkakatiwalaan na pwede mong banggitin sa kanya kung ano ba to, ano bang plano namin, ano ba intent namin, what is the purpose, what is the concept of operation. Importante lahat yan eh. Pero sir, kung ang coordination lang adto sa ingno na to nga head of office pero civilian, dili siya mo coordinate sa mga security forces nga naa sa ubos, unsay lapses posible ana Mayor Binji? Ang armado, angayan ni mo, angayan ni mo ang coordinate, supposedly. O, kailangan talaga i-coordinate mo. Anong violation unless merong siguro administrative. Talagang kailangan. Kung wala ka naman na-violate, hindi ka nakipag-coordinate, patas wala ka naman violate ng batas, di wala kang criminal liability, di ba? Pastilan. Siguro administrative lang ang pan mo sa'yo. Pero delikado yung on the side of a private individual or private group na hindi nakipag-coordinate, pero wala naman silang violate. Kaya lang, yung ginawa naman nila is may mga security implications na siguro pwede silang papag-aralan ngayon ng legal kung ano yung pwedeng ipataw sa kanila na kaso, So, pwedeng administrative na pwedeng kung registered na business yan, kumpanya, pwedeng administrative action against them. Di ba? Marami namang punitive actions na pwedeng i-pursue kung sakasakaling, lalo-lalo na kung it resulted to something detrimental to o kaya merong nangyaring nasaktan, may namatay, then merong mga may criminal may mga criminal na mga provisions yan. Yung mga ganyan. Meron yan. Paita. Sir, di ay, sir, daghan meron yan, yung mga reckless imprudence, mga ganun resulting to homicide. Mga ganun yan. Sir, daghan kayo ni Senator Mayor Binji. Actually, from time to time kung mag-program ko diri, daghan yun din sila nga mo mangutana ba? Karon di ay usa sir, naapod ni sa mo ang page karon si Mr. Ludwig Umiga. Matud pa niya, palihog ko, kindly relay, ako basahon in toto sir, kindly relay to General Binji Magalong nga angayan kayo unta siya nga mo join sa Congress or sa Senado kay need nato og sama niya og vision and ambition para sa bayan. Sir, palihog kog tubag ani sir kay daghan ni silang ningon nga atong itulak si Mayor Binji sa national politics kadaw, sa national position. I have repeatedly mentioned that is not part of my agenda. Okay. Ang alam mo ngayon, our focus now is, you remember in the past, 3 years ago, 4 years ago, we're raising awareness on corruption na kukunti lang ang naniniwala nung nag-umpisa kami nito. Ngayon, lumabas na yung katotohanan. At hindi kami nagkamali doon sa mga binanggit namin. Gabiha, sir, ha? Gabiha mas sobra-sobra pa nga nung nalaman namin na kung pa lang di ba? Mas matindi pa pala sa kaalaman namin. Pero ngayon, nagsishift na kami ng aming advocacy, especially dito sa Good Governance Caravan na ginagawa namin ngayon. We're going around and we are conducting workshops among our members of the Mayor's for Good Governance, sharing of best practices. Tapos at the same time, we're now talking to young leaders and educating them about choosing the right leaders. It's not personality focus. Wala kaming binabanggit na ito yung tao na kailangan natin i-vote. No, it's not. We're more concerned about focus kami dun sa process.
in choosing the right leaders. So kani sir ang kaning mga Bisaya labi na gyud sa mga kadto intawong mga OFW nga to naay mga dependents dire nga mura mag dismaya og may sa gobyerno unya tunog kayo ang imongan especially dire na namo tungod kay ang imong murag ang tanan wa kay gidapigan wa sa kay gipaboran kundi ang pag-ukay ra gyud nining grabe kay corruption mao ni ang mga tawo mo awag gyud nga mointag si Mayor Binjay mo appeal ang atos nasyonal kay dili lang dito sa Baguio ra Kutob aron maka-appeal pod ang mga Filipinos sa imuhang advocacy nga dunay posibleng dakong paglaom in the future og ang sa future generation pod Mayor Binjay. You know, Juan sometimes merong sinasabi na Juan, for us to be able to institute change, Correct, yes, pagbabago, you have to be in the system, di ba? Tama naman yun. Tama naman yun. Pero pwede rin naman mag-institute ng change kung you're outside of the system. Pero iba talaga yung nasa loob ka ng system. Malaki yung impact. Mas malaki yung impact. Correct. Sa ating mga OFWs, sa ating mga kababayan for that matter. Siguro kailangan na natin talagang matuto, magising, matuto sa mga mali na nagawa. Kaya nga, ang kahinatnan yan is kailangan matuto tayo mamili ng tamang leader. Correct, good sir. Kasi, binabana natin yung atong standard, bitaw. Di ba? Dati sa atin, taas-taas ng standard natin. Ang gusto nating leader, ito yung standard, ito yung mga qualities niyan. Pero unti-unti tayong nakurap din eh. Diba? Ngayon, diba, meron joke nga na kon eh. Anong pagkakaiba ng common thief and political thief? Yung common thief, pag ninakawan ka ng cellphone, automatic, o kay dinukot yung pera mo, diba? Halos murahin mo eh. Gusto mo sabihin na sana mamatay ka na. Pero itong mga political thief, itong mga politiko na nagnakaw, na napakarami nila ngayon, na magnanakaw, di ba? Nakabodyguard pa. Billion ang ninakaw sa iyo, naabutan ka lang, ang tawag mo na sa kanila is honorable na. Ganyan binaba natin yung ating standards. Na sana itaas na uli natin. Kalimutan na natin na yung basis ng pamimili natin ng leader is kung magkano ang naibigay niya sa atin. Yung pala ninakaw din niya. Ngayon, naghihirap tayo ngayon. Diba? Muna nga. Hirap tayo ngayon. From time to time, sir, to be honest nimo, from time to time, kanang maghisgot mi diri o kanabang corruption nga grabe gyud kaayo. Di ginako malikayan nga we need Mayor Binjay Magalong unta. Pero as to this karong mga panahon na wa pagin mo tando basin og kita mo'y makapaduog ni Mayor Binjay nga mo apil unta kay murag usara man ka sir sa mo usalang sa mga digani kabot sa among paghihap sa among tudlo ang nag-advocate og sama nimo nga kanang wa mahadlok og kinsay maligsan ug wa sad mahadlok og kinsay tamaan. Kailangan talagang ganun eh. Dapat hindi ka matakot, di ba? Dapat kailangan maski sino pa. Huwag ka tama matakot. Siyempre, I cannot blame also, ordinary people to be afraid. Paglabas ng sasabihin nila yung katotohanan, I cannot blame them. Pero sa akin kasi, there was a time that I was talking to our mayors. Sabi ko sa kanila, in this fight against, in the promotion of good governance and in this fight against corruption, pwede ba na side by side naman tayo sa pag when we go on offensive? Kasi ang hirap yung ikaw lagi nasa harapan at yung mga tao na lagi na lang sa likod. Nanda sa likod mo lang kami. Mahirap din yun. Kasi kumbaga sa gera, lahat ng barrel ng kanyon at barrel ng mga baril nakatutok lang doon sa nangunguna, di ba? Pero I cannot blame them because siyempre they were not
They were not born and trained as warriors. So you cannot blame them also. Because they also, in the same manner na, yes, it's true, I've been in the battlefield. Lahat. Pero, of course, I have also my family. Sino bang hindi mahadlok? Di ba? Sino bang hindi matatakot din? Pero, inuumpisa na natin eh. There's no turning back eh. Kinahanglan talaga, we go on offensive. At dapat tuloy-tuloy. So, at di dapat tayo manahimik. mas nindot yun Marami unta, na sir, ha? nagsasabi. Lagi, yes. To be honest, di mo, sir, mas nindot yun. Mabitaw na nga from time to time. I-mention ginako ang imongan kay basin og naay kay usahay na makaingon ko nga kanin duha ka puwersa sa politika, wa tay kapilian ani. We need a third force nga murag makahatag na tong paglaom sa umaabot pang mga panahon. Muna nga ang imongan pirming mutumaw diri nako og sa mga kwan kay I am one of those kanang nagsigig awhag nimo nga may unta og si Mayor Binji as lead convener aning Mayors for Good Governance. Kaya tagha naman ni Mayor Binji. Unya kami sa intawon direng nagsigig monitor sa mga kalihokan nga murag sakitan kay bitaw kay. To be honest, bisag ikaw gani karon or during your time as PNP general or officer, ang imong payslip wa pa kakobra sa imong sweldo na withholding tax unya eventually maadto ra sa malita. Mao nang ang imong ngan pirming mo pop up dire sa mga tigpaminaw po namo both here and abroad. Lagi. Yes. Hindi ko alam kung paano kita sasagutin. Wala. Kami sir nagkinahanglan mi og sama nimo or even more pa nga susama gyud nimo sir kay murag sakit naman kay paminaw niya ang about ang among mga anak. How about ang mga nagsunod pa? Di ba kani mo samot? On both kung kaning duha ka grupo may atong magpabilin diha sa kuan kana na ang gobyerno. So, Mayor Binji, we need you, ha? Basta ako, from time to time, akong gimension imo nga din eh. Kay ang mga tao sad, ang mga nagpaminaw, mausad ang ilang, mausad ang ilang, si Mayor Binji, unta. Sir, hopefully, by coming months or sa kuan, na ay susama po nimo nga mo appeal og daghan pa gawa sa mga mayors, daghan pa nga mo kuyog sa inyong advocacy aron unta para po sa among sa nato og sa mga nagsunod nga generation. Mayor Binji, hopefully, we're hoping and praying para ninyo. Thank you kayo. Thank you kayo, Oka. Maraming salamat. Salamat din mo, Mayor Binji, ha? Salamat kayo. Amping ka nun, sir. Thank you. Please take care. Thank you. Keep safe. Okay, bye. Si Baguio City Mayor Binji Magalong, tinuod lang, ha? Kani, from time to time, ako mo nang i-mention, good? Kani, magbawsan na man eh. What if? Karon ha? Naay nag-ong-ong nga impeachment trial. Unyas na unis, convene na, matod pampitiki. Unya, og magsigi kag hisgot na nga, what if mo si Sara dili ma-impeach, dili mag-guilty ba? Inig abot dito 2028, what if kung wag ilaing puwersa nga kanang matanawa nimo bakit dili man tanan ang naang Sara limpyo pod like may defensor sa mana. Ano bang lamurag na ilimpyo? Dali kanis Binji Magalong during the time of Pinoy. Tanawa ra gud tong sa 44. Siya mo gisaara ni Ikay the next PNP Director General siya hari sa ng pulis tibok nasod. Sus siya may hipi sa IDG kanadto. Most senior pod sa IDG siya kay hipi. Ay mura mag ang gusto niyang ako ba na bang limpyohon gud why nalig sa hastang presidente ligsan gi-appeal man. Tungod this command responsibility presidente sa ni. Sus Binji, wagin masod sa kuan, PNP na pulihan. Ano kinsa tong na replace niya? Kay murag wa ba ni wa kanabang way gilingi nga murag way bagahe ba? Kay ari ka dire sus. Kaning grupuhan duha. Wa gyud sa akong tan-aw murag lisod kayo ang sunod nga henerasyon. Ang ako ra ikalipay pananglitan ha dilis Binji mo dagan. Why di sa mapil national scene. Og ang grupong Sara moy mo daog ang ako rin kalipay, kung mapriso nas bangag kung numero ng Tamalosos Martin, isunod ninyo Peter Calderon, kaning mga hilag, mga Ria Golias, kaya hasta rin si may bibi ko, pinaimbestiga po, nag-apel,
Ingong Edward Ligas kapit na naghanag Jollibee. Kaning Jerome Awit o hiyan naglulipap buwan o lison. Grabe mo kayo na. Agad ka kakita. Uy, grabihay. Tinuod lang may untag mga priso ning mga kagwang nihandag ko mga kawatas gobyerno.